Sorry, it's DJ. What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Magandang gabi sa inyong lahat mga kabinka. Ito naman po si Just Coffee King. Yeah. Okay, welcome sa ating edition na Funnies videos. Narito ang akong upat ka ipakita nga mga funnies video na sa inyo. Okay, bago day ng mga kabingka, dapat naka-subscribe jud ka sa akong YouTube channel. Okay, pislitan na nimo pod ang kanang kampana diya mga kabingka kay para ma-update jud ka mga kabingka sa akong mga post okay? So mga bagong post na mga update basta update ka mga kabingka ana man na. Okay, wa na tayo mga patumpik-tumpik, pero bago na ito mga kabingka, dapat ipaong kita. Gigutom si Kutiking eh, no? Gigutom. Ba? Dami kayo. Okay? Just relax and enjoy, the show must go on. First video sa itong funnies murag na panusan. Okay, murag na panusan mga kabinka. First videos number 1. Tanawan ni video number 1 mga kabinka. Tanawan ni kung unsa siya mo sayaw mga kabinka, no? Kuyaw kayo, murag siya gikiti-kiti, murag ano. Kuya kayo, narito ang iyang video number 1. Sige sa okay, top 2 sa akong funnies murag na panusan mga kabinka, no? Top 2 sa akong funnies video mga kabinka. Tanawan ni si kuya, no? Nagsupak-supak sa protocol sa mga curfew, no? Giingnan kani nga magmas gid na, no? Ang iyang gibuhat ani mga kabinka, nahimo naman siya. Mura siya si Bruce Lee, no? Nasaniban siya ni Bruce Lee. Tanawan ni kung giunsa niya ang mga otoridad, mga kamingka, mga frontliners, no? Mga frontliners na mga pulis, no? Tanawa na. Here we go. Likura na ganyan, Dol? Ha? Likura ba, likura? Tinod organic na mo. Top 3 ng video sa akong funnies video mga kabingka. Top 3 sa akong funnies video karon nga ipakita. Tanawan ni mga angkon, no? Nagdumis kag mga kabaong. Uyo kayo. Yun nani katong sa TikTok yun. Because balog na kanta to. Pero tanawan nilang mga style kuya kay mga dance step, no? Kamo lang mga Diyos, kuya kay step kuya, mura silang mambo Italian. No? Sige za. Sorry, it's DJ.
For the last funniest video sa aking videos number 4, numero 4. Okay? Numero 4 sa atong funniest video karon mga kabingka. Tanawan ni ang mga nadakpan sa Scorpio. Kyo. Okay? Tungo sa ilang kagay, silang unod, di pasayaw na lang sila kaysa mapriso sila, no? Nasayaw sila mga, samot, sama na, budot. Kamu lang mga Diyos ani mga kabingka. Para dili mo maana, ayogin mo mag-ana, para dili mo umanaan. Okay? Tanawan eh. Para dili na sila pamarisan. Yeah. Okay mga kabingka, sana nag-enjoy mo aning video mga kabings Okay, sure yun ninyo nakasubscribe yun mo ani akong YouTube channel para sa sunod nga mga kuan ma-update kung namoy mga pa-wash out o pa-wagwag niya comment aning nga video mga kamingka para sa sunod ma-shout out na mo mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios.